So, kung nagustuhan nyo yung pag-unbox natin ng mystery box na to, please subscribe sa aking channel, I am Zhai, and click the tikman natin kung masarap ang marshmallow. May chocolate sa loob. Nalaglag pa. Kung nagustuhan nyo yung video na to, yung pag-unbox natin ng mystery box, kung nagustuhan nyo yung mga laman, please subscribe. Ito na naman tayo sa bulol-bulol eh. So, kung nagustuhan niyo yung laman ng mga Bulol! Bulol na naman wala. Sarap, diba? Pero chocolate kasi. Pero masarap. Hindi namin masyadong gusto yung chocolate. Hindi kasi ako mahilig sa chocolate. Pero ang sarap ng marshmallow. At mana ako sa kanya. Kaya ako. Oh. Black pink in your area. Kung nagustuhan niyo yung laman ng mystery box, please subscribe sa aking channel, I am Zhai, and like and subscribe.